po, magandang gabi. Ito po, kumain na po kayo. Kami po, tapos na. Kilala niyo po ba ang prutas na to? Ito po. Sa amin po, sa Kapampangan, tawag namin ito kainito. Hindi ko lang alam kung ano sa English to. Ayan. Dalawang klase po to. May violet po to. Morado. Ingat po kayo. Sana po gabayan tayo ng makeup. Kain na po kayo. Sana po mag-ingat kayo. At bigyan tayo ng kalakasan ng Panginoon sa ating pagtulog. At gabayan tayo sa buong magdamag. Kung paano po tayo paano natin nalagpasan yung magdamag, ganyan din po sa ating maghapon hanggang sa susunod na buwan po. Salamat po at sana po ingat po kayo. Good night guys. Salamat po sa panonood sa release ko. Good night. Good night po. Salamat.